Ngayong hapon si Winston Nino sa K5 News FM. Anong natabo kagina sa inyong balay? Sino gani pangalan mo? Saler. Ha? Saler. Kaler? No, Saler. Kaler, okay. Kaler ng anong natabo gina sa inyong balay? Ito na isang gabi na, ibot-batan ko nila sa pagi lang sa cellphone. Ang istorya nga magbuwa ko sa akong nga balay, kaya nakaagi ko patay. Bayad ko, may ebidensya na sila. Sino nga sila na? Nga akong mga bayaw na mga utod. Nagpa-kwan sila sa akong mga kwan ng kaya. Basta ako nung subang, nagbulig na lang ang pagkadaan ko ng padiyon. Kaya para may ebidensya sila ng pao. Di nga ang bata mo ang napatay mo. Kay amo ko nung ibilin. Sa anong pagbilog bata, amo lang ko to akong bata. Bali Ang na iluwan sila sang iloy nga gatiti pa. Bali may pamahog sa imo nga patyon ka, mabalos sila sa imo. Oo patyon ko sa ako ba. Okay. So anong antes mo napatay ang bata mo, gaano ka mo? Santi kami sa panay. Sa diin ka mo pagkatabo, ga anong inahin mo yung kakaon ka mo, ga panyaga? Kakaon nga ko, kapatid ko nga panggitarang ko sa subang. Kaya ya ko magatunil ta naman ako. Kanon. Oo. Kwan, pero sa gabi aga pa nila na kung nabuwa ko sa akong balay. Patay ko. Bitiroon ko nila. Pati na ako, kaya tagi para mabati ang kubrakan para magwagid ko. Bali may kapamaho gali mo na nga para may ebidensya ko nga amo na yung to. Ang inagit si Pulis Dog kay ang kunya pagit ang akong bata nang asinago, ang kunya pagit. So nga napatay mo ni bata mo? Kaya daw natulaan ako pali ang libutan. Kasi na ako nga ang lumduman kong iloy nga muna lang mo magyapong ibuhat nila sa ako. Matuod na nga ikaw man nakapatay sa mo asawa. Ako gina mismo kaya dulaan ko itong panamuot kaya dogi masikinan ko nila nga patyong ko nila sa patulogon ibitan ko nila. Di daw nadula ganyan akong pamisaron kaya mapatay ko ang pamisaron ko daw lang ko. Di karon na pagkakita mo sa bata mo nga ara da sa inyo balay, plano mo nga patyon bata mo? Why mo plano? Kaya silin ko, uluwan ko lang kahanin nga hindi ka mo magwa. Kaya kung magwa lang ang mga bata, tapos daka na lang ipon nila. Butsilingon, ang bata mo gali daw ang motong panaming nimo para hindi ka nila atakiyon sa imo balay. Na para hindi ko nila masulod. Kaya bata ko, kagkaya nablusan ko, mga utod ko man. Para hindi ko nila masulod, nag-amo na lang dito ako ng ideya nga tani nga parang mga kalmas lang. Dayon, ano tabo? Tinaglabay ako kaya ginapaga ko sila nga gusto ko istorya sila nga nahimo na ninyo sa akon. Ano pa siyang una, napatay ko ng asawa ko, gihimo niya pag na hasta subo nga buto niyo pa man ang duta ko. Kay napartit na naman isa kag isa. Tinga ang bata mong nalabo mo gidaw. Tiki daw akong tutani daw kung namin ko lang man bala si Toto ako. Kasi sige kung Toto nga pa kaya kayo nagpalupok na sila ko di daw nagsaka ng nervyos kay daw gapurog na kung daw ay nakumisarong gapurog. Ang subang mo yung bata, diin siya pagkatabo. Ang imo subang nga bata din siya. Yung pati sa bintana niya, ang ilang istorya niya, damay siya mo, patay. Okay. Tapos, kapila mo kabisyo sila po yung bata? Ba't ay nakukuha yung magpalundong. Pagtapan ko, bangkong bata ko, nagdinalagan sila. So hindi mo yatuyo, gili nga patso di mo bata? Pagbuwa ko yung balay ko. Kapila mo na lagi mo nga ginaanaan mo binangon mo mga kabataan. Okay, kaya sang
Hindi lang ko unahan sa akong subang kung ito gawin. Bali ang subang mo gali kag ikaw medyo may Kaya sa Manila na siya nung nagmapuli siya kaya tumapis siya ugin matay sa ako. okay. Sa ako. Kasi pupulian mo sa kung daw hindi ko makakupan. Pulian mo. So, anong mahambal mo sa pamilya o sa kabataan mo, sa mga parinti nyo, nga naibo mo na sa imong bata naman? Salamatan ko nila nga amo na mo ang tanan. Aran tuman na nila ang na pangayag nila nga mawasakin ang pangabuyan. Nahinulsol ka sa ginulsol ka mo sa ginimo mo? Why na? Wala ka na ginulsol nga napatay mo bata mo? Na kay maupod na lang di ko patay sa ang plano ko. Maunong na lang kami nga tatlo para kay bibiyaan ko siya gamay pa. Pag dapat biyaan ko naman siya kung mangimot naman ko siya sara. Kaya nabala ko nga hindi ba na magpagwaan. Ang binako niya, ang lambot ko pa pagwa ko mo. Lambot ko pa. Ang sino? Ang bayaw ko. Oh. Okay. Marami na ako eh. Ipaawag ko nila pag kuha na siyang picture, picturean ko nila na nagayda. Kung mayroon na picturean ko nila, kag sila yung mga pang, damot ko tudlo sa akong bahay, mga ikatatlaw, natudloan nga, among siya na. Okay, ito. Sige to. Salamat kita.